Idol, ilang kabahayan naman po sa Island Barangay sa Dagupan City pinasok ng tubig baha. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Tubig baha ang ilang kabahayan sa Island Barangay Calmay, Dagupan City kahapon dahil sa pagtaas ng level ng tubig dulot ng malalakas na pag-uulan. Lagpas tuhod ang ilan sa mabababang bahagi ng bahay malapit sa mga fish ponds. Walang nagawang iba kung hindi hayaang mabasa sa tubig ang ilang kagamitan, habang ang ilan naman sa mga gamit ay naitaas pa para hindi naabuti ng tubig. May ilang bahay din ang napasok ng tubig. Bukas naman ang paaralan malapit sa mga residenteng apektado ng sa gayon ay agad lumikas sa oras na kinakailangan, habang patuloy ang abiso ng otoridad ukol sa paghahanda at paghingi ng tulong bago pa malagay sa alanganing sitwasyon. Samantala, ilang barangay at lugar pa sa lungsod ang nakaranas ng tubig baha, tulad sa downtown area kung saan ilang establishmento ang napasukan ng tubig, maging sa bahagi ng Mayumbo kung saan abot tuhod ang naging tubig baha. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.